Welcome back to my channel, Bisitahin Lifestyle. So ayan, at mga okra, yung mga pananim na yan. May mga sitaw din dyan. Ang daming bunga ng sitaw. Ayan. Doon sa may malayo. Kumarap ka naman dito. Hello. So yan, ang dami-daming bunga ng sitaw nilang tanim. Napakahusay nilang mag-alaga ng sitaw. Yan. So ayan, sa mga gusto mamili ng sitaw, dito maraming sitaw dito. Maputik.
sila guys. Dalawa yung anak.